arugkaan katindi. Ang TB nabubulong. Urual daw asin pigaabot na 6 na bulan, sagkod 2 taon ang burulungan. Depende sa klase kan TB na binubulong. Kaya dapat matuto ka bilang treatment partner ni misis o ni ama o kantugang na lalaki o babayi. Dahil siya dapat magpalya sa burulungan. Mag-apod sa saindong nurse o doktor para sa iyang supply kan libreng bulong sa laog kan sarong bulan. Tutukan man kung may mamatian siyang side effects. Nabubulong ang mga side effects na ini kaya tawan siya kikusog kibuot asin tibay kidaghan. Ngani siya TB-free, dai magpalya sa burulungan. Bilang treatment partner, magintutok na may kairibang tender loving care. Isa, dalawa, 2 taon na tayong ipit sa pandemya. Pandemyang ramdam ang tagal ng panahong inagaw sa atin. At hindi nawawala matapos ang pumikit, pikit, pahingang mailap at isang biyayang bihira para sa manggagawang pangkalusugan. Na buhay nila ang itinataya kapalit ng buhay ng iba. Buhay ay binuwis para sa bayang naghihirap, naghihinagpis sa ilalim ng bigat ng COVID-19. 2 taon na ang lumipas nang harapin ng ating mga health workers ang kalabang hindi nakikita, hindi tinatabla ng bala. Marami ang nagdurusa, marami ang tumumba. Ngunit sa kabila ng lahat ay hindi nauubusan ng pag-asa na sa bawat pagsugod ay di na nila aalalahanin kung sila ba'y makakauwi pa, na araw-araw na nilang makakasama ang pamilyang iniwan at sadyang iniiwasan sa takot na sila'y mahawaan, na balang araw ay makikitang muli natin ang mga ngiti ng bawat isa na walang pumipigil. Salamat para kay Lolo at Lola, Mama at Papa, Ate at Kuya na ngayon magkakasama pa dahil sa inyong pagkalinga. Salamat para sa libu-libong tao na nakabalik na sa trabaho dahil sa patuloy niyong serbisyo. Salamat para sa mga batang ngayon nasisilayan na ang ganda ng mundo dahil sa inyong sakripisyo. Salamat. Ang inyong kalinga, serbisyo at sakripisyo ay hindi biro. Salamat sa hindi pagsuko. Sa araw-araw niyong pagbangon, sa aming maramdaman nito na sa puso ng bawat Pilipino, kayo ang tunay naming hero. Nandito ang kagawaran ng kalusugan, nagpapasalamat at patuloy na aagapay sa inyo.
Buti na lang, hindi pa ngayon. Di pa namin kaya, di pa kami handa. Hindi ka nag-iisa, kasama mo kami. Pagplano ng pamilya, ikaw ang mahalaga. Di ka dapat matakot, di ka dapat mangamba. Abutin ang gusto mo, kaya pumili na. Kaya pumili na. Pagplano ng pamilya, hawak ko sa iyong kamay. Kaya pumili na, pumili na. Hindi na ako matatakot dahil handa na ako. Hindi na ako kabado, anuman ang marating sa tulong ng family planning. Alam kong kaya ko dahil handa na ako. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling sa tulong ng family planning. Walang takot at kaba. Pag may plano, protektado. Nang magulat sa kumakalat, matay inulat sa tamang ulat. Ang dapat babakunahan na, mahalaga na bata pa kahit matatanda. Bakuna muna, una sa lahat. Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits, go na go! Para sa healthy Pilipinas! Para sa pinasigla na turismo sa Pilipinas at patuloy na pagbiyahe at paglabas. Turista, magpo-booster na! Sa booster, turismo, Pinas Lakas! 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Di sinasaktan, pinoprotektahan. Parang helmet sa ulo pag nasa daan. Isuot na yan hanggang saan makarating. Practice safety over land over sea. See? Ligtas at malakas. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits, go na go! Para sa healthy Pilipinas! May mga sakit dyan na pwedeng maiwasan kung mapabakuna si baby. Protektado siya, may bakuna para dyan. Sakit ang maiiwasan, may bakuna para dyan. Kaya mo unahan. May iba't ibang bakuna para sa iba't ibang sakit. Tulad ng BCG vaccine kontra tuberculosis. May Hep B vaccine pa para dyan. May bakuna iiwasan. May bakuna para dyan. Kaya mo unahan. May Beta vaccine para iwas tetano, Hep B, meningitis, diphtheria. Pangontra rin ito sa pertussis at pulmonya. May OPV at IPV pa ang polio vaccines niya. Ipa-PCV mo na, meningitis at pulmonya. May MMR vaccine ng tigkas, bacon, German measles. Kayang-kaya niyang iwasan dami ng mga diseases. May bakuna para dyan. May bakuna para dyan. Iwasan. May bakuna para dyan. Kaya mo na para dyan. Sakit ang maiiwasan. May bakuna para dyan. Kaya mong unahan. Seven
healthy habits para sa healthy Pilipinas. Sa mundong ginagalawan, pagandaan ng Big One. Kamay, sakit, sa isip sa gawa. Leave nothing but footprints. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits ko na go. Para sa healthy Pilipinas. Para sa pinatibay na trabaho sa Pilipinas at patuloy na pagtatrabaho at paglabas, manggagawa, magpa-booster na. Sa booster, trabaho, Pinas lakas. Okay kay baby ang bakuna. Sa pagbakuna magtiwala. Pag kumpleto, protektado si baby ipapakuna. Baby, ipapakuna. Kaya maniguro, kumpletuhin na. Maniguro, at kumpletuhin, Minsan, may konting maga pagkabakuna. Dalian lang po. Sa konting aray ni baby, laking ginhawa ang proteksyon nito. Minsan, nakakalagnat daw ang bakuna. Relax lang, natural to. Okay, ang mga bakuna, DOH recommended ito. O mga reaction ay temporary, gagaling din po si baby. Kapag may napansing kakaiba, agad kayong magpakonsulta. Okay kay baby ang bakuna. Sa pagbakuna magtiwala. Pag kumpleto, protektado si baby ipapakuna. Baby, ipapakuna. Kaya maniguro, kumpletuhin na.
start, we have our PIDs, our business person productive today. Of course, yes, the head of the Legal Subnational Laboratory Law. Good afternoon po. And from the PhD po, Sir Gisela Coveron, the Medical Officer Chico from the Non-Communicable Disease Prevention and Control Cluster, and Dr. Desiree Vicente po, our National Immunization Regional Coordinator. And of course, we are joined by our regional partners from the different agencies across the region. So thank you everybody for attending. So to start, let us listen to the message given by none other than our regional director. Mga health events para sa buwan ng Hulyo. Kasama na dito ang mga updates sa measles, rubella, oral polio vaccine, supplemental immunization activities. Tinatawag natin na MRO-PPC. At blood donation. Base sa parcel and official count, as of May 31, nabakunahan ang 81.35% ng target population para sa MRO-PPC sa buong Kabikulan. Ito ay mababa pa sa hinahangad na 95% na mabakunahan. Hindi lamang sa Kabikulan, pati sa rin sa buong bansa. Dahil dito ang MRO-PPC ay magpapatuloy hanggang ika-15 araw ng Hulyo itong taon. Ang mga probinsya na may hinig aabot sa 5,000 ang bilang ng mga chikiting na walang bakuna, mga munisipyo na mayroong 89% pababa ng vaccination coverage ay ang naging basihan sa pagpapatuloy ng MRO-PPC sa buong bansa, hindi lang sa Kabikulan. Ito ay upang makamit ang 95% accomplishment ng MRO-PPC sa buong bansa. Kinikilala ng DOH Bicol CSD mga pagsisikap ng local government units, national government agencies at iba pang stakeholders sa pagsasagawa ng MRO-PPC. Tapos puso ang aming pasasalamat sa lahat ng healthcare workers na patuloy nagbabakuna para sa proteksyon ng mga bata laban sa tigdas, rubella at polio. Nananawagan ng DOH Bicol CSD sa mga LGUs, NGAs at iba pang stakeholders na palakasin ang pagbabakuna sa MRO-PPC at magbahagi ng tamang kaalaman kamalayan tungkol sa kahalagahan ng ginagawang bakunahan. Ito ay upang punan ang mga karaniwang maling impormasyon tungkol sa bakuna na dahilan ng mababang bilang na nagpapabakuna. Ang DOH Bicol CSD ay patuloy magbibigay ng technical assistance tungkol sa mga hamon na ito sa MRO-PPC. Nananawagan din ang Bicol CSD sa lahat ng mga magulang at tagapag-alaga na agad na pabakunahan ang inyong mga anak. Edad 9 to 59 buwan laban sa tigdas at rubella at edad 0 to 59 buwan laban sa polio. Ang bakuna ay libre, epektibo at napatunayan ng ligtas sa siyensya at pag-aralan ng mahabang panahon ng mga eksperto sa kalusugan. Ito ay nagbibigay ng karagdagang proteksyon sa mga bata laban sa mga nakakahawa at nakakamatay na sakit na tigdas, rubella at polio. Bisitahin lamang pinakamalapit na health center para sa schedule ng pagpapabakuna. Sa kabilang dako, ipinagdidiriwang natin ang World Blood Donor Day tuwing 14 ng Hunyo kada taon. Bilang pagdiriwang nito, ang DOH Bicol, CSD kaaktiba, ang mga LGUs, health facilities, at iba pang stakeholders ay patuloy na nagsasagawa ng mga blood donation activities sa Kabikulan. Tuloy-tuloy ang pagsasagawa ng mga mobile blood donation activities sa mga barangay at munisipyo sa buong Kabikulan, kahit Sabado at Linggo. Nananawagan ang DOH Bicol CSD sa lahat ng LGUs, health facilities at iba pang stakeholders na patuloy na palakasin ang mga blood donation activities sa kanilang mga lugar upang masiguro pagpapanatili ng sapat na supply ng dugo sa rehiyon. Ang publiko ay hinihikayan din na magkilahok sa mga blood donation
bigay, tulong para sa mga nangangailangan. Ipag-tayo naman sa inyong barangay, website, screen of blood donation. Of course, also sa ito, magagalangan din kami sa mga media partners na suportahan, mahali, itong impormasyon sa kalusugan. Lalo sa mga opisina at blood donation. Sa 12 million, nakakamit natin 80% health outcomes para sa kanyang kabigusan. Maraming salamat sa inyo. Ayan, so that was Rivera with his very inspiring message to all of us. So, I hope na lahat po tayo, especially our media partners here today, ay matulungan po tayo sa pag-disseminate ng mga information tungkol sa SIA and sa blood donation and of course sa ibang mga health events. So, moving forward po, so we will be discussing the health events for the month of June. Okay. So, on behalf po of Dr. Monray Isaiah Mancilia, the head of the Non-Communicable Disease Prevention and Control Cluster, and also the concurrent head ng Health Promotion and Communications Cluster, I will be presenting for the communication packages for June. So, prostate cancer awareness is celebrated every June 2023. This aim to raise awareness on prostate cancer because this accounts for more than 3,200 deaths in the Philippines. It is also ranked as the top 5 most frequent cancers. National Cancer Survivor Day, which is celebrated every June 4, paalong magkonsulta ang 7 healthy habits, pag-iwas sa malalang sakit. So, this is a special occasion dedicated also celebrating the strength, resilience, and triumph of individuals who have overcome cancer. So, it is a day to honor our cancer survivors, our cancer patients, who are athletes, this kind of talent. So, it is their National Cancer Survivor Day. So, we delve into the significance of cancer survivors. Scoliosis Awareness Month. Former President Rodrigo Duterte has declared the month of June every year as Scoliosis Awareness Month. Raise awareness sa disorder mo and pag-promote din ng early detection of scoliosis. So it is also celebrated every June of every year. Pneumonia has been considered by the POH as an all-year-round disease. So ito po ay nag-recognize it instead during the rainy season, so most commonly every tag-ulan. So this is more really cases for disease-causing types of mosquitoes. ASEAN Dengue Day every June 15. So the World Health Organization, Western Pacific Region, and the Association of Southeast Asian Nations calls the public and private sectors to join forces in the fight against dengue. Next, National Kidney Month. So June is National Kidney Month by virtue of Presidential Decree number 184 of 1993. The National Kidney and Transplant Institute leads the entire nation in celebration of the National Kidney Month. So this celebration po aims to coordinate and collaborate with different partners in the promotion of healthcare and the awareness of kidney disease. Next is the National No Smoking Month. This aims to raise awareness po on the ill effects of smoking as well as to encourage smokers to quit. So this is a very timely event, health event po sa atin dahil no smoking po talaga ay dapat ma-regulate natin ito. And of course, siyempre hindi lang yung traditional form of smoking ang meron na tayo ngayon, meron na rin tayong mga e-cigarettes. Next. National Safe Kids Week.
every third week of June. So Presidential Proclamation number 1307 is declared every third week of June as National Save Kids Week. So ang ating mga government and private agencies ay inaanyayahan to harmonize their efforts on child injury prevention at ma-improve ang health of children as traumatic injury is one of the leading causes of mortality and morbidity. Next. National Poison Prevention Week every fourth week of June. So this is in virtue of Proclamation number 1777 by then President Gloria Macapagal Arroyo. So an average of 10 people are received daily by the National Poison Management and Control Center of the Philippine General Hospital for toxicology management, commemorating National Poison Prevention Week. Next. So, nasa kalahati na po tayo ng health events with the National Organ and Blood Donation Awareness Week every last week of June. So, this aims to encourage more Filipinos to donate organs to citizens in need through transplantation. So, we have several programs with the Department of Health and a network to encourage more Filipinos to commit to organ donation. Ayan, so ating pinapasitin tayo ng World Blood Donor Day on June 14. So this will be celebrated po on June 14, which provides a special opportunity to celebrate and thank voluntary blood donors around the world for the gift of blood and become a major focus for action po para makapag-encourage tayo ng mas marami pang mga tao na makapag-donate ng dugo. Next is the Pride Month. It is a vibrant and inclusive celebration that honors the LGBTQ community, their history, achievements, and ongoing struggle for equality. So this aims to together individuals, various groups of the LGBTQ, not just the LGBTQ community, but everybody in all different forms or walks of life para po ma-celebrate natin ang Pride Month. International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking on June 26. So this aims to strengthen action and cooperation in achieving the goal of a world free of drug abuse. Next. Men's Health Month. This month is all about encouraging ang ating kalalakihan, ating mga father, mga brothers, so lahat ng kalalakihan po to take care of their bodies, and eating right, exercising, and working to prevent disease. Next. So, yun lamang po ang ating mga health events for the month of June. So, I hope po na tutupan natin yung mga each health event para lagi po tayong updated sa mga health events natin. So, maraming salamat po. So, next up, after our health event, we have again with us Dr. Desiree Briseño, the National Immunization Program Regional Coordinator of UHD-PhD, present to us updates on the MROP. Doctor. Good afternoon. Good afternoon to everyone. So today, I will be presenting to you the accomplishments for the MROPV SIAs. So first po, next slide po. First, pakita ko po muna sa inyo yung national accomplishment po natin. So ayun po, dito po makita po natin na ang Bicol region po as of June 1 po ito. No? So ibig sabihin po, ito po yung for the whole month of May. So from May 1 to May 31 na po ito na accomplishment. So ang Bicol region po ay bakuna na 494,647 po na mga chikiting. So that's 82.62% po ng ating projected eligible population. So for the OPV naman po, nakapagbakuna na rin po tayo ng 107,807 or this is 85.99%. So yun po yung for the whole month of May. So if you can remember po ang ating
goal po is to achieve po 95%. Okay, so nationally po, ang accomplishment pa lang po natin ay nasa 80.23%. Kaya po napagdesisyonan po ng ating mga executive committee na magkaroon po ng extension yung ating MRO-PV-SIA or ang ating Supplemental Immunization Activity. So ang extension po ay hanggang June 15. So nagkaroon ng 15 days po na extension ng ating Chikiting Ligtas. So, next slide po. Bala, yung for the MR accomplishment po pala, nung natapos po yung May 31, tayo po ay count 7. Yung Bicol region po ay 7th place, while for OPV naman po, tayo po ay nasa 4th place. Among the 17 regions po yun. So, bala pinaghirapan po yun ng ating mga healthcare workers. Kaya, ang Bicol CHD po ay nagpapasalamat po ng lubos sa lahat po ng mga sakripisyo at hirap na pinagdaanan po ng ating mga healthcare workers. Nire-recognize po natin itong lahat at na-appreciate po natin yung mga efforts na ginagawa nila. So, ayan. So, ito naman po. So, ito po yung data naman po as of June 5. From ano po ito, unofficial po ito na quick count kasi meron po tayong official po na reporting tool po na ginagamit as yung SEER. So, medyo nagkakaroon lang po ng delay dun sa uploading po doon. So, ito po muna yung ginagamit natin na unofficial, partial and unofficial na data. So, dito naman po, makita po natin na ngayon ng June 5 po, ang naging accomplishment po ay 83.06%. While for OPV naman po, 85.99%. So, ano po yung napansin natin? Halos hindi nga siya nag 1% yung dinagdag dun sa accomplishment po no, sa nakalipas na 5 days. 5 days na kasi June 1 to 5 eh. So, bababa na po no. So, kumbaga nag-reach na tayo sa plateau. So, bakit kaya tayo nag-reach na ng plateau no? Kasi syempre, nung May 1 to 31, na-exhaust naman na ng ating mga healthcare workers lahat ng mga strategies na dapat gawin. So, anong first 2 weeks, dapat fixed post lang muna yung ginawa natin. So, yung mga nasa PHS, yung sa mga covered wards na ginaganap ng mga bakunahan, or in yung mga nanay po, dinadala mismo yung kanilang mga anak para kabakunahan. Pero, kapag habol, kasi wala na masyado dahil sobrang init na. No? So, kahit nung first 2 weeks pa lang po, nag-house to house na din po yung ating mga healthcare workers during the first 2 weeks of May. So after the first 2 weeks of May, so nagkaroon na tayo dito na, kasi may mga ibang munisipyo na matataas na din, and yung ibang barangays, naka-achieve na din naman. Nagde-declare na sila na naka 100% na sila dun sa target ng kada barangay nila. So nung 3rd to 4th week po, nagkaroon na tayo ng validation, yung tinatawag po natin na rapid convenience monitoring, para po maghanap pa ng mga missed child. So para makita natin kung talagang 100%, kung yung 100% pa ba ay 100% na talaga. Kasi ang goal nga natin dito sa ating SIA ay, di ba, walang bata dapat yung hindi mababakunahan. So, nag-ikot po, nagsuyod din po tayo. Even yung mga healthcare workers natin, nagsuyod din sila. Kasi talagang konti na lang o halos wala na nga pong pumupunta dun sa mga fixed sites natin. So, yung naging strategy na nung 3rd to 4th week ay pagsusuyod na po sa mga bahay-bahay. So, ayan po. Sige, next slide. So, ito na po yung ating MRO-PV-SIA accomplishment as of today po ito. So, 7 a.m. po yung data niyan. Bale, yan po yung accomplishment yesterday. Reported po siya ng hanggang 7 a.m. Ang leading po ay ang province of Masbate. So si Masbate po ay nakapagpakuna na po ng 97,423. This is more than their target projected population. So 100.52% na po ang province of Masbate. While ang Albay naman po ay nasa
94.26% na rin po sila. So, konting-konti na lang makakaabot na din po sa advice sa 95%. While si Naga City po, ang ating only independent component city ay nasa 79.85%. Province of Sorsogon is at 77.78%. Camarines Sur is at 74.83%. Catanduanes is at 73.76%. And Camarines Norte is at 72.80%. So as of today po, ang accomplishment po ng Bicol Region ay nasa 83.23% for the measles rubella vaccine. Next slide po. For the OPV naman po, ito po yung ating mga priority areas. So ang nangunguna po dito ay ang Legazpi City, which is at 108.17% na po sila. So ibig sabihin more than their target na din po yung kanilang nabakunahan. Ligao City din po is at 107.37%. Ayan, sila pa lang po yung dalawang priority areas natin sa OPV na naka-achieve na ng target. So, for Tabaco City po, nasa 84.18%. Iriga City is at 82.40%. Naga City is at 77.92%. Sorsogon City is at 76.88%. Bato, Camarines Sur is at 76.83%. San Andres is at 72.78%. Vinson is at 70.43%. And Caramoan is at 68.22%. So overall, ang ating accomplishment for the OPV is at 85.99%. So, dahil nga po meron po tayong extension at syempre, kulang pa po yung ating accomplishment, diba? So, sayang naman po nung araw na in-extend yung ating SIA. So, ngayon meron pa tayo ng 7. So, meron pa tayong alas 10 days pa na para po pataasin pa yung ating number. So actually kanina lang po, pagkatapos lang po ng aming meeting, nagpatawag po si RD Vera ng meeting with the PIDOHO, lahat po ng PDO. So except Masbate actually, pero nag-present din po ang Masbate kanina ng kanilang mga best practices. So nag-share ng mga ginawa nila na strategies para ma-achieve nila yung mga targets nila. So kanina, napagkasundoan po na magkakaroon tayo ng last mile strategy, which is yung pagsusuyod po na validation po siya. At the same time, meron din po yung validation team kasi madami na po talagang munisipyo na nagsasabi na wala na silang mahanap na mga bata. Kaya ngayon po, para po mapatunayan po natin na talagang wala na nga mga bata din sa mga lugar nila, i-validate na po natin. So, bali ang mangyayari is mag-house to house po. So, bali yung mga bahay po sa kada purok ay mamarkahan po ito. Lalagyan po yung bahay ng kung ilan po yung eligible na bata doon, tapos kung ilan po yung bakunado. So, mamarkahan para alam po natin na puntahan na talaga natin at wala na talaga tayong naiwan or na hindi na nabakunahan na bata. So, ito na po yung ating last mile strategy. Bale, ang pipiliin po natin dito kasi medyo hindi na lang yung araw. No? So, yung may mga matataas pa po na remaining unvaccinated. So, yung mga nasa 1,000 plus pa po pataas yung mga remaining unvaccinated, yun po yung mga kailangan po natin ma-validate para po mapatunayan talaga natin na wala na tayong missed child. At syempre, kung talagang ma-implement natin ito ng maayos, makakakuha pa po tayo dito if ever ng mga bata. So makakatulong pa po ito na makadagdag pa po ito sa accomplishment natin sa mga susunod na araw hanggang matapos po yung June 15. Yan lamang. Okay, so thank you very much, Dr. Bethany Busano, the National Immunization Program Regional Coordinator, for sharing with us yung ating update sa MROPB SIA. And now, moving on to Vice Government, Technical Officer of UHB PhD, Center of the Blood Program, and of course,
natin in celebration of World Donor Day. No? Ayan. So, magandang hapon po sa lahat. Ayan. So, dahil nga po nang natanggit kanina, magkakaroon tayo ng World Blood Donor Day. Actually, taon-taon naman po itong ginaganap, no? So, for this celebration po, sa June 14, ito po ay gaganapin sa Legazpi Convention Center. No? Actually, meron po tayong kapartner na NGO, which is the Eagle Club, and also, GCI Legazpi Dawani, as well as partner hospitals, your HMC, ito, City Health Office of Legazpi, as well as organization ng MedDex, and so on. So, kumbaga, mapapansin po ninyo ng ating National Blood Services Program, hindi siya kakayanin ng isang agency naman. Kundi, nangangailangan po ito ng collaboration at pagtutulong-tulong ng iba-ibang organisasyon, maging sa gobyerno naman o national government agencies at ang ating mga NGOs at iba pang stakeholders. So, ang theme sa taon na ito ay Good Blood, Good Plasma, Share Life, Share Open. So, again po, non-remunerated, ibig sabihin wala pong natatanggap na, of course, monetary or kung ano man na benepisyo yung mga profit, yung mga taong nagdo-donate. Kung kami po ay nagsiscreen, tinatanong ko nga po yung mga tao, bakit kayo na-engganyo mag-donate? So sila, ang usual na lang sinasabi ay gusto nilang makatulong, kaya naman sila ay natulungan nung panahon na nangangailangan sila ng dugo. So, actually, lagi naman po tayo nagkakaroon ng blood donation. So, kung kayo po ay nakasunod sa Facebook account ng BSL-SNRL, nag-post po kada linggo ng schedule ng mobile blood donation. So, kadalasan po, hindi lang sa, ito po sa ay magiging malaking celebration, no? This will be participated in or expecting po 200 to 300 donors. Yun nga, with the concerted effort of our partners. No? But yung usual blood donation natin ay nasa ating mga komunidad, no? Sa iba-ibang barangay, sa iba-ibang munisipyo, at saan naman po, may mga usual donors na tayo at mga bagong donors. So may tinatawag tayong donor retention. So dyan din po sa BSL, nagkakaroon din po ng walk-in donation yung mga tao gustong mag-donate. And of course, meron po tayong donor recruitment officer. So nandito rin po siya ngayon. So ang gusto po natin mangyari is of course, itong celebration na to, next slide po. Ayan, nakapag-focus itong celebration na ito sa mga taong nangangailangan ng lifelong transfusion support. Also, in-highlight din ito na bawat individual ay mayroong role. Kumbaga, may ma-contribute tayo at may tutulong tayo because ayun nga po, pwede naman tayo kung tayo ay na-screen at qualified pagdodong ng dugo, pwede natin ibigay ang parte ng ating sarili, which is ang dugo. So, yun nga po, mas maganda kung mas regular ang ating pagdodonate. So, paisingin ko na lang po sa mga kalalakihan, kahit po every 3 months, kaya naman po mag-donate. Pwede po mag-donate, safe sa inyo. At sa kababaihan naman po, kahit every 4 months. So, para din po yung blood supply ninyo o yung katawan ninyo ay makarecover. Actually, after blood donation, ano naman na po yan. Pero, every 3 sa lalaki at every 2 months naman sa kababaihan. So, kung gagawin po natin ang regular na pag-donate, magiging of course safe at sustainable po ang supply ng dugo natin. So, currently, mamaya po pwede natin daanan yung pahapyawan, yung supply ng dugo natin, no? So, ito po ang sineselebrate sa buong mundo, sabay-sabay. So, next slide please. Okay, yan. Gusto rin natin pong i-celebrate at pasalamatan lahat po ng nag-donate at nag-donate at mag-donate pa ng dugo. So,
And of course, we would want to encourage new donors, hindi lang po yung dati. And also, yung mga tao na naman po ang health, diba? Naman po sakit or kumbaga maayos naman sila, productive citizens naman sila, baka pwede rin po sila makakabuti. No? Natulungan yung mga tao sa walang nangangailangan ng dugo, hindi po tayo magkukulang. So, alam ko po, in the past, na-encounter po natin, lalo na yung mga tinatawag natin yung season na, let's say, kulang yung dugo. So, dito po, sa mga panahon ito, dahil na yung mga first season po, ayan, diba? Nangangailangan ng supply ng dugo. And siguro panawagan na rin po ito sa lahat ng blood donors or interesado mag-donate na ito po talaga yung mga panahon na kailangan namin ng inyong tulong. So, hindi naman nagbabakasyon or tumitigil ang need or pangangailangan sa dugo. Ayan. Next slide, please. So, and then, gusto natin i-reiterate or ulitin na ito ay voluntary naman. Hindi naman po nabibili ang dugo. Kasama na rin dito yung blood and yung plasma donation. So, sabi nga, donate blood, donate plasma. So, actually, sa ating BSL, yung blood ay pwede pa natin i-gawin sa ibang blood products. So, which is, depende po sa need ng ating mga pasyente. And also, gusto rin nating supportahan itong celebration na to. Supportahan ang efforts ng national government, of course, ng region, and even globally. Kasi, we want po na yung programa sa blood ay sustainable. And para po ang ating blood safe and available din po sa lahat ng taong nangangailangan. So again po, kami po sa programa sa NBBSP and of course sa ating BSL, SNRL ay nananawagan po na sana po ay supportahan po ninyo. Pwede pong mag-work-in actually doon sa Legazpi Convention Center. And of course, yun nga po sa ating media partners, sana ay kumbaga maikampanya pa natin sa mga interesadong mag-donate ng dugo. Itong activity natin na World Blood Donor Day Celebration sa June 14. So, ayun lang po. Maraming salamat. Thank you very much, Dr. Cristina Flores-Cabrera. I will go to episode 3 of your HB Gold PhD. So, of course, the vision is very important at time of June at meron na po tayong activity for June 14. So, this partnership with the National Reference Laboratory. So, what happened to share more about our presentation and we talk about our BSL SNRL head. Alan, good afternoon po. Just na habang po sa Davos, gusto ko lang pong susugan so itong picture ni Dr. G. Ang gigibuhin ta po June 14, magkakaigwa kita kakulang blood donation activity. Ini po gigibuhin ta sa LC3, Legazpi City Convention. Ang target, sana makuha ito sa target, ang target po na is nasa 300 na dugo ang nabubuatan for that day. So mabuon po ang blood donation activity at 8 o'clock ng aga hanggang 3:30 ng hapon. So makikihulog po kami, lalo na itong may mga members ng radio stations, na kung po pwede po i-announce siya siguro sa June 13 o hanggang June 14 na sumuyang mag-donate, pwede pong magtuman sa LC3. Pwede po i-accommodate rin po sila tuman para makadagdag pa po naman sa mamauta na magkakuha kita ng 300 bags ng dugo. Ang ganyan po kaya medyo nasa critical level naman, so type A ang dugo. Medyo hababaan na po siyang gayo
Kaya kami po nangangapudan kami, maski bako lang sa June 14, siguro Monday to Friday, sabi nga ni Director, pati Sabado, saka Domingo, kung may mga organizations po na nguyang mag-blood donation ng Sabado, maski Domingo, pinapatulan po yan ng blood center. So, actually, every day is a blood donation day. So, kung may mga kahaputan pa po, pwede na po kamo maghapon. Okay, so thank you very much po, Doc Alan sa BSL. And so ready na po tayo for the Alan of the night, our teacher friend. Going to the podium, let us first take our name, then yung media agency po natin. So, sino po ang part na? Okay. Question ko, ma'am. Nahilig po na sa laupin sa rungkulan, dahil po na po sa target niya to sa pagtumahan. Ano po ang rason? Yan. So actually, nakulun po kitang nag-gather ng mga rason kung natapo, kadai po siya na-achieve within that 1 month po na ano no. So, sarap po sa mga naging rason kung natapo, hababa po or dahil na-achieve si mga target ng ibang mga munisipyo po is pistahan po baga ang May. So, kadahol po ng mga aki na pag dinumanan sa sa mga harong ninda, para po tanang ipista po or nagdayo na po kung saan dinara po ni mother iniba duman sa kung saan po na lugar. So sa iba man po nakakain po sila ng mga bisita na bakong taga duman. So nababakunahan din po yan. So iba ang sarap pa po na rason din na nakuha po sa mga pag-monitor po sa field no is si mga ina po na working. So ang iba po para sa harong, so daiman po nakakapag-decide tulos ang sinawalat na caregiver. So halimbawa ang nawalat ng kay auntie niya or kung sa yaya or po kaya. So dai po siya na kay po baganing consent kang magurang. Pero ini po ginimbuhan po inining paagi kang sa tuyang mga healthcare workers. Kaya po ang iba pong mga munisipyo nagbabakuna po na from 1 to 8 p.m. Ito po kaya naginibong strategy para po si 5 p.m. at least si mga nanay, si mga tatay na nagtatrabaho sa opisina, nakabalik na po sa harong. So golden time po siya si 6 p.m. to 6 to 7 p.m. po, yung po yung sinapod ng golden time na dapat magdahok ng daduman si ina atong mga aki na nagtatrabaho po sa opisina. So, yun po si dalawang major na rason kung nata po na dahil po kata naka-achieve ka tong targets. Thank you very much, Doctor. So, moving on to our next question from Ma'am Nancy. Thank you very much. Good afternoon, everyone. Nancy Medjavido, Radyo Pilipinas. By the way, before I shoot my question to Doc Bresini and Doc Alan, of course, may introduce first my new kasama sa Radyo Pilipinas, the newest member of Radyo Pilipinas, Twinkle Lupano. Please help my staff. It's very good and willing, part of Radyo Pilipinas Albay. So welcome Twinkle to the group. And thank you, Sir Doc Alan and Dr. Bresini, of course, the docs. Okay, regarding the accomplishment in terms of MROPB, Doc, you made mention earlier about you presented the data among the 6 provinces and 2 cities in Bicol. Now, for Masbate, it was a very good accomplishment, more than 95%, and almost second in Albay, having an accomplishment of 94%. So you said earlier that there are challenges why we didn't meet the target of 95% for vehicle accomplishment. Now, ma'am, can you tell us, perhaps you can cite the good practice of Masbate
that those provinces that didn't get the 95% can be adapted to them so that we can reach what Masbate did in terms of accomplishment on our OPDC. Thank you po, ma'am, for that very wonderful question. Actually, tama-tama kanina po kasi yung dun sa meeting po namin with PDOs, so Masbate presented their best practices. So, ayun po, isa po sa mga strategies nila, yung best practices po talaga nila is number one is yung support po talaga ng mga LCEs. So, not only the mayors, even the barangay captains and the barangay kagawads, pati yung mga BHWs po talaga. And also yung DILG, nag-help din po sila, nag-support po sila, pati yung DSWD. So, it was a whole of government, whole of society approach po talaga in Masbate. And I think yun po talaga yung isang malaki po yung impact nun. Kasi kapag nakita nila na si Mayor talaga is nagsusupport at talagang gusto niya na magbakunahan din yung mga bata and achieve yung target. Talagang even yung mga healthcare workers, mas gaganahan silang magtrabaho. So I forgot to mention pala, sir, kanina na yung isa sa reason din kung bakit nahirapan mag-achieve ng targets kasi yung actual versus yung projected is mataas po siya. So, for Masbate, talagang tinry nila, ginawa nila yung best nila na makuha yung mga bata. So, bukod po dun sa support ng ating mga LCEs, nandun din po yung ating mga DMOs, yung mga DOREPs po natin na nandun. So, talagang nandun po, nagsusupervise po talaga sila and then they make sure na yung house to house, yung pagsusuyod po talaga ng mga healthcare workers natin sa baba ay talagang sumusuyod. So nakikita po natin na yung accomplishment nila ay nandun talaga. So, nagkaroon po ng Rodeo Festival. So actually, isa din yun actually. So, yung mga fiestas, yung mga festivals na naganap ngayong May, parang it's how you see it kasi. So, pwede mo siyang, di ba, pwede siyang in a positive way kasi madami kang bisita. So, madaming pupunta, madaming dayo, madami kang makukuhang bata. Madami kang mababakunahan. Whereas sa iba naman, parang instead na nakita nila to in a positive way, naging negative kasi daw may fiesta. So, hindi daw sila nakapagbakuna. Nahirapan daw silang magbakuna kasi may fiesta. So, di ba, it's your mind setting din, yung point of view mo. Yung isa po yun sa naka-apekto, nakapagtaas po talaga ng accomplishment sa Masbate. So, bukod po doon, meron din po mga nagbigay ng incentives. So, ano yan, bali LGU initiatives po yan. So, even nga po yung mga t-shirts lang po na sinusuot po nila, no, LGU initiatives po yan. So, yung iba nag-out of pocket din po doon. So, meron din po ng mga LGU initiatives na actually for the whole Bicol naman po. Ito, nakita po talaga namin ito na yung mga bakuna cards, kasi ang ginagamit po natin na parang mark para po makita natin kung talagang nabigyan na ng bakuna yung bata is yung finger marking. Kaso lang, syempre summer, tapos naliligo sa dagat, sa pool. So mabilis pong nawawala yung mga finger markings. So maganda po siya na during nung validation po namin ng team, nakita po namin na kahit wala na yung markings nila, meron po silang mga bakuna cards. Nag-provide si LGU ng mga bakuna cards. Yung iba po ng mga LCEs, nagbigay din po ng incentives sa mga bata, sa parents ng mga bata na nagpabakuna. So, meron po nagbigay din ng mga treats for the kids. So, syempre, yung iba tutusukan, so iiyak. So, nagbigay sila ng mga candies. Ano yan, RHU, DMOs, lahat kung sino na po yung nagbigay talaga nitong mga nagtulong-tulong po talaga sila. So, yung iba naman po, nagbigay po ng incentives doon sa mga assigned na healthcare workers. So yung mga kasi natin, healthcare workers natin, may mga assigned sila na mga areas or barangays. So, syempre yung barangay, meron kang mga purok, meron kang target doon. So yung pinakaunang makaka-achieve ng target ay nabigyan ng mga incentives. Or yung iba naman po, ang ginawa nila is, kapag na-achieve mo yung target mo, binigyan nila ng
grocery or gas, ganun po. Ganun po yung naging pang-motivate lang po dun sa ating mga healthcare workers. Kaya po kung mapapansin natin sa Masbate, like si Dumasa lang, medyo mabilis yung ano nila eh. So during nasa second week pa lang tayo, patapos pa lang tayo ng second week, mataas na po talaga sila almost 90% na din talaga yung accomplishment nila. So kasi talagang na-motivate din yung mga healthcare workers na. Thank you very much, Doc. Perhaps we can replicate what Masbate has been doing for MROPD and perhaps other health program and projects. Yes, thank you, Doc. So, Doc Alan and Doc, in terms of blood donation, it was a news perhaps way back early January, blood for people. For now, Doc, can you tell us the status of our blood supply in Bicol? For a month of, after nung mag-celebrate tayo ng first quarter, tumaas naman siya. Actually, so every day, average nakakakuha na tayo ng 100 to 120 bucks per day. So lahat na po yun ng local government units na meron na silang schedule ng mobile blood donation. Actually, sa ngayon, taas pa man yung stocks natin, kaya lang, sabi ko nga, ayaw ko na bumalik tayo dun sa status na wala tayong stock ng dugo at ang ginagawa natin, pag may pasyente, yung relatives ang nagdadala sa atin ng donor. So, yun yung iniiwasan na natin ngayon. Sa ngayon po, meron tayong more or less sorry. Ayaw mag-open. Sorry. Sa ngayon po, ang total natin na blood is nasa 200 types. Lahat yun ng blood type. Type A, type B, type O, saka type AB. So, yes po. Follow up lang po with the supply. One na lang po for the others to give the chance to ask a question. But follow up na lang po. If we have this supply now, can you tell us really the amount of the supply of blood for a year that Bicol needs to answer to address all the requirement, if you have that po? Sa for 2023, ang target po natin is 26,000 blood units. And average po, nag-average tayo ng almost nasa 3,500 blood units per month. So baka sana sumobra tayo doon sa binigay na target ng national na 26,000. Sir, of the target that were assigned to Bicol, saan po tayo ngayon? Ilang percent po yung as of the moment of the total target this a day? Ngayon po, wala pa, hindi pa namin na more or less kung nasa 3,500 siya per month, i-times 6 mo na siya, almost nasa 15 to 18,000 na siya out of the 26,000 na target natin. But it is good to say that we have enough supply as of Yes. So today, taas pa po ang supplies natin, pero sabi ko nga, hindi tayo dapat makapagpante kasi sabi nga ni Dr. G, hindi po nagpapahinga ang pasyente. Hindi nagpapahinga ang pasyente. Every day, may nangangailangan dugo. Siguro pasalamat tayo kasi up to now, wala pa akong nababalitaan na hospital. Kasi yun yung pinakatakutan natin. Kasi June is dengue month. Kasi yun yung maraming kaso ng dengue Pilipinas every June. So sa ngayon po, ang pasyente natin talaga na nangangailangan ng dugo are those patients na nagda-dialysis. Nagda-dialysis, usually mga 2 hanggang 3 bag ang ginagamit nila per session.
ang per session, ang ano nila is every week ang session nila. Then ang susunod na kaso natin na talagang nangangailangan ng dugo are then of course pangatlo yung mga surgical operations. Kasi dito po sa atin sa Bicol, ang Bicol Regional Medical Center o ang dating BRTTH ay meron na po silang open heart surgery. Ang kada operasyon po, ang isang pasyente nangangailangan ng 12, 1, 2 na back during operation. So isipin nyo, isang tao, 12 units, 12 bags ang kailangan niya sa operation. So minsan po nag-oopera sila ng 10. Sa loob ng isang linggo, 10 yung ino-operahan nila. So roughly, nasa 120 to 130 na blood units yung nakukuha sa amin. Thank you very much, Doc. Thank you very much, Ma'am Nancy and Doc. Next up po is Sir G. Good afternoon po, Madam Sir. Ako nga pala si Haji Sawali ng Paraconet Kanya TV. Ang ano ko po, i-address ko po kay Sir Ala, yung question ko. Regarding po ini Sir sa pag-dugo pa, na kung i-assurance naman tapo Sir, kahit po Sir i-target na 300 yung bags, ang sana Sir, gagamitin natin Sir, or maging ano natin Sir, is yung communication natin Sir, sa like Sir, sa school, sa organizational. Kami Sir, mag-i-start mga ano lang sa labas lang Sir, kasi ano po ba kami Sir, nasa media kami. Pero ang pinakadapis niyan po niyan Sir, sa inyo sana, dapat meron kayo Sir letter sa school, sa organizational, para po Sir mag-target yung 300 na bags natin na para sa activities natin Sir sa June 14. Ngayon po Sir, ang pangalawa po Sir na ano po na question Sir, kung sakali po tayo Sir na donate ng dugo, ano po Sir ang magiging counterpart ng nag-donate po Sir ng dugo natin? So mga kagaya po Sir ng ano lang Sir, yung nag-walk-in lang. Okay, sige. Engot po duman sa hapot mo kung nagpadala kitang mga letters. Ang kapartner ko kaya sa June 14, yung ang Eagles Sandigan. At ako lang po siyang grupo ng mga organization. Sila na po ang nag-organize kami. Kumbaga, pikumpitan lang kita during the June 14 celebration. Pero, data po piglilimitahan na so itong Eagles lang ang magdala kay blood donors, no? So pwede po maski sisay magduman lang po sa LC3 sa June 14, pwede po siya i-akomodan. Duman po sa pangduwa mong hapon kung ano ang di ko kaya masyadong sabi mo counterpart kang donor o beneficial na kukuha kang nag-donate. So, kapag kung nakukuha ang kumbaga, beneficyo itong mga nagtutunan, no? So, number 1, siyempre, itong feeling pagka na nakatabang ka, psychologically, maray ang pamati ng sarong tao na pag nakakatapak, di ba? Ano yan sa tuya sa mga Pilipino na kumbaga nasa usutan na magtapang. No? So, altruistic ang tawag ako dyan. Number 2, so kumbaga dati mong dugo, kasi ang buhay po ng dugo sa laog kang hawak is only 120 days. 3 bulan lang po. Kunyan, kung nag-donate ng dugo, itong mga bulalo na diyan sa laog kang lang, ma-produce itong iba kong dugo. Kung may bago kang dugo, marayan sa hawak kasi pag bagong dugo, mas nakakasuksok siya ng mga sustansya. Tumasapit kakakanta, kaya masabing nga ang iba sa
pagka-donate, kari ngaya, maray ngaya ang pamati ko pagka-donate. Kasi nga ni, itong dati mong tugo na itunar mo na, ngunyan itong mga bulalo o pigabutang bone marrow, maprodusir ito kipagong tugo. Pagpagong tugo, maray ang pagsupsup niya ng oxygen, maray ang pagsupsup niya ki mga nutrisyon. So, ang tendency, maray ang pamati itong mga nagtunar. Number 3, pag nagtunar ka po ng dugo, pwede pong magbaba ang sa imong cholesterol. Pero pag kung puro aldaw, madonate ka, tanganing maubos cholesterol. Pang-apat po, napipreventaran ang cancer. May mga cancer po kita, let's say, cancer sa atay, as in cancer sa spleen. Pasensya na po, ang spleen is like lapay or palik. Lapay is pancreas, spleen is palik. Kasi yung palik po, siya yung kumbaga, itong masabi ka mo nagadan si dugo, siya maduman. So, ang sementeryo, kang hawak ka, kang dugo, yun po yung spleen. So, pag may po kita nagpaparaduna ng dugo, pwede sir, may ko po sasabi, nagkabus magkaka-cancer. Yun po. Pwede sir na magka-cancer ka. No? Kasi sa mga na-stuck duman na nagada na dugo, pwede ito maging kausa i-cancer duman sa spleen or sa atay. Yo? So yan po ang mga benepisyo na nakukuha kan sa mga blood donor na nag-donate ng dugo. Thank you very much, Doc. So next, Ma'am Eden. Yes, good afternoon po sa Indong Tulo. Follow up ko lang po yung inapot ni Sir Haji kasi ang ipigmimig niya po bukod duman sa tinarap niyo po. So binipisyo kang halimbawa ako nag-donate ako kitugo. Ako niya nag-donate po ako kitugo. Sabi nagreklamo po kaya doon. That time na nagreklamo ako na pasyente na nagdiyan sa BRTTH before. Siguro mga 5 months ago na. Nandito po siya, nag-donate, nagpapara-donate dado siya sa dugo. Pero nung nangaipo so agong niya, di dugo, dahil siya makuang dugo dahil sa blood bank. Tapi pigaagalan sa tubayan. So ano po ang titaran ni Haji na makukuha bilang siyang donate libreng dugo sa sa Indo po. Ang blood donation po kaya, number 1, it should be voluntarism. Volunteer. Wala po yan itataong kapalit. So kung nag-donate kang dugo, tapos pag-isip mo na pag nangaipo ka, patatawan kang dugo, depende po yan kung ito ang stock. Kung may stock po kami, sabi mga 5 months ago, so more or less, January yan. January, February. Pagtarang po yan ni Dr. G. Kasuba ko, ang blood center na po kaya may kababa ang stock pag January, February, March. Saka October, November, December. Nata. Kasi ang mga local government units, they pa sila nagkakaigwag blood donation during that month, yung first 3 months. Nata, wala pa pong budget. Kaya si Kapitan, hindi pa po siya nakakapag-schedule sa MUYA yung blood donation, wala pa siyang kakatao duman sa mga constituents niya na ma-donate. Ang budget baga usually minaabot middle of February or earlier March. Kaya yung 3 months po na first quarter, usually every year yan po ang problema wala po talaga kaming masyadong stock ng dugo. Kaya kung nagkatagpo, nangaipog ang dugo during the first quarter, madarak pong donor duman sa blood center. Wala po talagang dugo. Kaya nga kang nasabi ni ma'am, na nag-issue po kami ng advisory itong first week ng January, February. October, November, December naman po, wala na naman di masyadong stock ng dugo kasi maubos na po ang budget naman ng mga LGUs. October, November, December, usually patapos na yan. So wala na naman budget ang mga local government unit for the blood donation. So yun ang usual na nangyayari
problema ta actually bago lang siya po problema kang Bicol. Problema po siya sa buong Pilipinas. First quarter at last quarter, wala pong dugo ang buong Pilipinas. Hindi po lang po yan sa Muya Liti, sa Bicol. Problema din yan sa Naga. Actually, nagpaluwas din sila ng advisory na wala din silang dugo during the first quarter of the year. So yun po yung nahihilintang problema. Ngunyan, ano ang pagkibutang medyos? Ngunyan, ang pagkibo may is itong mga partner ng ospital na level 1, level 2, level 3 ng mga hospitals, hagadan pa po parang pangako na during the first quarter, saka itong fourth quarter, si mga ospital ang magibukit na din itong mga local government units, wala pang budget. Iyon. Pero pang pighagadan ng tapang, itong mga eskwelahan. Kasi January, February, March, ikaw pa sindang klase. Then October, November, December, may klase pa po ang mga eskwelahan. So, dyan po sa first quarter at last quarter, ang pighagadan ng tabang, ospital, eskwelahan, mga government agencies, saka ining mga darakulang ng mall, LCC, SM, Sikaysano, Ayala Mall, yan. Yan ang mga pighagadan ng tabang during the first quarter at last quarter. Kaya lang, ang pakihuro ng Samuya ang mga malls, pag November, December kaya, busy na magasinda, tama Christmas na. So, ang masalok ito, usually mga hospitals na mga darakula, na magkakikwa sila ng blood donation. So, ilingon ta, so, bago ng strategy, kung next year, during the first quarter, saka yung last quarter, sana, nakulpit ang stock ng dugo. Para dahil ka naman problema sa tuyang pasyente. Thank you po. Last question na lang po. Paano ini? Apot man lang kang mga netizen. Kaya gusto ko man iapot po sa ito. Ang sabi po kay Alinda, nakulon ang nagtatao kay mga donors. Kunyan, ang hospital daan na private bay nawawarat ki dugo. Samantalang sa sa local or mga bakong mga public lang na hospital, pag nangangaipo kitugo, ubos na perme. So, napakal na talaga ang mga pasyente kitugo. So, sa po nagkukuha ang mga private kitugo, tagay nawawakan. Ang private hospitals po kaya, kadaklan din sa tuya, magkukuha sila ng dugo sa Red Cross. Ang blood center po ang nagsusupply sa kadaklan na government hospital. Nata, sa blood center po kaya pwedeng utangin. So, pwede mag-utang ang hospital sa Muya ng dugo, nagbayad na si pasyente, sa Muya ibabayad. Okay? Number 2, kami po, talagang tios ang pasyente, libre po yan. Hindi po kami naghahagad ng blood service fee. Basta po, ang sabi ni, magduman lang sa social worker, hahagadan ka mong mga dokumento na talagang indigent, free po yan. Sa Muya po, may 20% din po ang PWD, persons with disability, saka itong mga senior citizen. Kaya masabi ka mo, nata ang government hospital, mayo ng dugo, kasi kadaklan kang pasyente ta, natios, iyaon gabos sa government hospitals. Pagdakulang pasyente, tendency mo, kung ang pangangaipong dugo, madaling maubos ang dugo sa hospital. Sa private hospital po, di ba? Kadakdan kang private hospital kadigdig, may metro, joke lang. Di ba, pag law mo pa lang sa emergency room, may singil na. Nag-BP, may singil na. Nagkuha ka temperature, may singil na. Kadakdan sa private hospitals, usually are itong mga may kayang pasyente. Kaya, diit ang nangangaipong dugo sa mga private hospitals. Kaya, masasabi ta na pwede silang may stock or nakakuha silang stock sa Red Cross.
Sabi ko nga, sa buyak-ngaya, utang. Siyempre, pag utang, madali siyang maubos. Kasi utang. Tapos kung walang pambayad ng pasyente, libre na talaga. Kasi di mo siya pwedeng pugulan na di makaluwas sa hospital. Maski wala siyang pambayad. So, free yan. Ha? Free. Maraming salamat po. Thank you po, ma'am. Next, please hand the mic to Sir Joshua. Good afternoon po. I'm Joshua Bino from DCGB. Kay Dr. Senya po. Nasaro po ma'am sa napansin ko kanina is may mga bilang ng mga refusals. Ito po ba yung mga parents na nag-refuse pamakunan ng kanilang mga kids? Ano po, Dok, yung parang reasons nila kung bakit talagang ayaw nilang papakunahan yung mga bata? And kapag ganun po ba, Dok, ano ang gagawin po ng inyong department? Papabayaan na po ba yun na hindi talaga mapapakunahan o may ibang strategy gagawin? So, yung una mong tanong kung ano yung mga reasons for the refusal. So, number one, alam natin ba lahat, yung religious belief. Number one po yun. Pero yung ibang mga Muslims naman po, meron po tayong ano yan, meron po tayong issuance niyan. Actually, humingi po tayo ng yung ginagamit nila sa farm, kasi diba dun yung ano nga, Muslim Autonomous Region. So, humingi po tayo sa kanila kung ano yung parang pinapakita nila na proof dun po sa mga ano sa mga Muslims na sa Muslim community para magbakuna sila. So yung iba po, merong ibang mga sekta or mga ano din, beliefs din talaga sila na hindi nga nagpapabakuna. Number two po is yung dahil po sa meron po mga private na pediatrician. So ito po, especially po ito sa ating sa mga gated na mga subdivisions. Isa po ito sa malaking issues ng mga cities. So, for example, sa Naga City, Sorsogon City, meron din. Ayan, so doon po, yun po yung isang issue nila doon kasi madami yung mga gated subdivisions nila. So, karamihan syempre gated subdivisions, nandun po yung ating mga rich kids. Rich kids na tinatawag. So, yung mga parents po, usually kahit po, pumapayag naman sila na pumasok kasi kasama po yung barangay captain o kaya yung barangay yung kagawad, yung health. So, tumulong po talaga. So, pag-try na po na-explain naman niya, dinala mo na din yung bakuna, libre naman yung bakuna. Ang reason po talaga ng mga parents is, meron naman daw silang pediatrician. So, sa pediatrician na lang po sila. So, yun po. Pero, mamaya na lang yung ginawa namin strategies. So, ano ba? Number three, actually yung iba, ayaw lang. Basta ayaw lang nila. So, ang madami silang reason. So, bali, yung ginagawa ng strategies natin dito is yung continuous or tuloy-tuloy na mag-follow up. Actually, meron na share sa akin from Sorsogon yun, Sorsogon City. Pang 10th time na daw nilang pupuntahan, actually today, yung bata na ayaw magpabakunahan yung parent. And actually meron po tayong nilabas dito na advisory na para po sa refusal, kasi diba yung SIA natin is hanggang June 15 nga yung extension. So para po talaga i-declare na natin siya na talagang okay, refuse na talaga, ayaw na talaga nito. So after several visits, so syempre ang unang pumupunta diba BHW kasi mag-i-inform. So, susunod doon yung mga HRH na, yung magbabakuna. So, pangalawa, pwedeng puntahan na yan ng nurse supervisor. So, pangatlo, kung sino pwedeng pumunta. So, paulit-ulit lang po na yung pag-convince, pag-explain kung ano yung benefit ng ating ginagawang binibigay na supplemental dose. At ultimately, yung ating MHO. So, syempre, yung medical doctor na yung pupunta para kausapin yung mga magulang ng bata na kung ano po yung mga benefits at bakit kailangan ng ating mga anak nitong bakuna. At kapag hindi pa din po talaga napapayag ang mga magulang na pagbakunahan ng anak, so that's the time po na pwede na po silang pasign ng waiver. Pero ang magpapasign po ng waiver na ito ay yung doktor. Para masiguro po talaga na na-explain at naintindihan po ng mga magulang kung bakit. Kasi syempre iba din yung parang iba kasi yung dating, napansin lang po namin ito sa field, no, kapag po doktor na yung kausap ng ibang mga magulang, minsan nga, pang sinasabi nila dun sa field, dun sa mga refusals,
pupunta dito yung mga taga-region. Sila na yung nakakausap sa inyo. So, yung minsan, parang meron silang ganun na ginawa na strategy. Napapayag naman po yung ano. So, kumbaga, walang sawa lang na ano, na mauulit na pag-i-explain sa kanila. Eventually naman na convince pa din naman natin. Yung iba din po kasi, okay naman sa nanay, mapayag naman ng nanay na pabakunahan, pero yung tatay ayaw. So, kaya minsan nag-aaway na yung mag-asawa kasi magkaiba yung gusto. So, ayan po. Pero ginagawa po natin yung lahat. Yung iba nga po pinagsayaw pa yung mga healthcare workers. Magsayaw daw muna bago pabakunahan yung anak. So, ayun po, ginagawa po natin lahat para yung mga refusals natin. Pero yung refusals natin po, sir, kung mapansin nyo, hindi naman siya ganun kalaki. So, kaya sabi ko nga din, huwag tayo masyadong mag-dwell dun sa mga refusals natin. Talagang hanapin natin yung hindi pa talaga nababakunahan. Yung kahit isang beses hindi ko napuntahan. Kasi meron pa pong mga ganun ng mga bata. Pag ganun po ba, Dok, halimbawa, nag-refuse po sa grupo niya na magpabakuna, pero may private doctor siya, doon siya nagpabaksin, nare-record po ba yung Dok ng DOH? Yeah, actually po, yung nakalimutan ko palang sabihin na, no? Yung para po dito sa ating mga, yung issue ng sa private pediatrician. Actually po, ang Philippine Pediatric Society Bicol chapter po ay very supportive po dito po sa ating campaign. Actually, meron po silang video, message of support para po dito. So, yung iba po na ganun nga po yung nangyari na sa pediatrician na lang daw po nila ipapabakuna. Okay lang naman po yun. Ang kunin lang po sana natin yung pangalan ng bata. Pero syempre, kailangan makita natin yung baby book nila o yung bakuna card nila, yung record din ng bata. Para sure din tayo na nakakuha din siya ng supplemental dose. Kasi informed din naman po yung mga pediatrician tungkol dito sa campaign natin. So actually, meron din pong iba na pediatrician na sila na lang daw po yung magbibigay kasi meron pong ibang pediatrician na nagbibigay po ng parang booster dose, parang may nakaschedule po sila every year. Binibigyan po talaga nila yung mga pasyente nila. So, yun po, pwede naman po natin kunin yung records na yun. Yan nga lang, hindi natin yung pwedeng hingin or kunin dun po sa mga private pediatrician kasi di ba po, meron po tayo data privacy act. So, at yung records po na yun ay confidential din naman po yun. So, pwede po natin hingin yung record sa mga magulang mismo. Kaso, pag pinupuntahan at hindi gusto makita yung record, wala din naman po silang maipapakita. Kaya, hindi din nare-record. Doc, last na lang po. Kasi we really appreciate the efforts po ng mga barangay health workers. And alam naman natin, ang nare-receive lang nila is very minimal amount. Siguro hindi na ito sakop ng job description. BHWs po, kasi diba, kahit tinawag natin silang, ang tawag sa kanila ay barangay health workers, hindi po sila sakop ng DOH. Under po sila ng DILG. Diba po? So, actually, sa pagbaba ko monitor ko, ang dami ko nang nalaman tungkol dyan. So, meron po pala kasi na BHW na, kumbaga, may LGU hired, tapos meron din na yung sa barangay na hired. So, ang nagbibigay na to ng honorarium is may binibigay po si LGU, meron din binibigay si barangay. Hindi po siya pare-pareho talaga. Wala siya lang parang uniform. So, depende sa budget ng LGU kung magkano yung binibigay dun sa ating mga PHWs. So, for this campaign po, I think meron pong ibang mga LCEs na nagbigay po ng incentives para po dun sa ating mga BHWs. Actually po sa ating paglilibot, kasama po kasi sa mga pinupuntahan ko at kinakausap ko yung mga mayors. Yung mga mayors mismo. Lalo kapag medyo mababa yung accomplishment at yung mataas pa yung unvaccinated, pag nagtatanong kung anong pwedeng gawin, doktora, may mga masasuggest ba kayo ng mga strategies, ano pwede natin gawin? Lagi ko namang mini-mention na baka pwede po tayo ngayon magbigay ng konting incentives para po sa ating mga healthcare workers. So, yung iba naman po, nagbibigay naman, actually merong isa, kasi meron pala talaga silang city, parang city incentive talagang binibigay. So, sabi ni Mayor, di wag natin ibigay. Para din sa hindi makaka-achieve ng target dun sa barangay.
So, ayun po. Pero for this, ano naman po, meron din po kasi tayong ibibigay na incentives din talaga sa ating mga healthcare workers dahil po dun sa kanilang mga efforts din naman. So, depende po ito sa magiging accomplishment po nila. So, coverage po ng nila tapos sa ating campaign. Thank you po, Doc. Thank you po. So, next, sir. Rin po sa DWIC. Question ko po, during vaccination po ba, may na-inform ba tayo ng magulang na ayaw pa bakunahan ng anak dahil may takot pa sila doon sa pagkaroon ng vaccination tulad ng vaccine? Yes po, sir. Meron pa din pong naging ganun na issues. Actually, sa Masbate, may lumabas pa din po na ganun. Ay, actually po sa Masbate, meron pa po silang tatlong municipality doon na hindi pa po naka-achieve ng target. So, isa po din yun sa naging issue, yung vaccine hesitancy dahil po sa ating Baksha, tapos yung iba pang mga kasi actually meron silang confusion kasi di ba nakita nila yung mga healthcare workers, ayun na naman, dala-dala na naman na yung vaccine carrier, pero blue, para kasing ice candy. Pero dati kasi, di ba, for the past 3 years, puro COVID vaccine yung bit-bit ng ating mga healthcare workers na nag-house to house din. So ngayon parang ayan na naman sila, magbabakuna na naman sila ng COVID. Pero ngayon ginawa ng ating mga healthcare workers, yung mga vaccine carriers, nilagyan nila ng sticker na ang nakalagay, chicken ligtas. Yun. Tapos, bukod po dun sa Dengvaxia, actually, meron po talagang mga grupo na mga anti-vaxxers before na talagang mas magagaling yung mga social mobilizers nila. Na madami sila talagang na-convince na hindi magpapakuna. So, kaya isa po ito sa mga, like for example, sa Sorsogon, before nagkaroon ng ganyan. So, ngayon, yun pa din po yung isa sa nakaka-apekto dun sa mababang accomplishment ng ating ibang mga munisipyo. Bago sa pag-question, nag-record na tayo na sakit dahil sa sinasabi ng nagpapakuna dito sa MRO. Gusto ko malaman kung meron pa tayong nag-record na bata na nagkaroon ng naging sakit after bakunahan ng MROP. Sa MROP. Okay, so ito po yung mga tinatawag natin na AEFI or yung mga side effects ng bakuna. So meron po tayong mga nai-report, no? Kasi meron din po tayong surveillance sa baba. So lahat po ng mga mararamdaman dapat nga ng bata ay, kaya po after yung bakunahan, ino-observe pa po natin. Parang yung sa COVID lang din, di ba? So, usually po ang mga nagiging side effect po nitong bakuna is yung lagnat. Lagnat, yung pananakit, or yung pagiging irritable ng bata. Ganun. Yun po yung mga usual. Tapos nagkaroon din po ng mga reported na mga cases, like for example, nanghina daw po yung paa. So, which is, di ba, isa ito sa sintomas ng polio. So, yun. Pero, kasi iniimbestagahan po ito. Tapos, syempre, dinadala po ito sa ospital. So, lahat po yan, namin, may record po kami niyan. Tapos, talagang binabantayan din po namin ito. Pero, nagre-recover naman po. And napatunayan naman po na hindi po ito dahil sa bakuna. Thank you, Doc. So I think we are down to our last question po, sir. Ma'am, question lang, follow-up questions lang po about sa vaccine. May ano ba yung mga programa natin ginagawa para mas lalo nating mapapursige yung mga tao na mapabaksin natin sila na magustuhan nila yung mga programa natin na gusto na mapilit natin sila para mapabaksin yung mga kailangan natin gawin. Tapos, about naman po sa negative na mga issue about sa vaccine, yung mga negative pa nagpa-vaccine, may nangyayari ganito. Totoo ba yung ma'am about sa mga side effect? Ano yung ginagawa natin para mas magusto ng mga tao sa pag-vaccine naman po? So,
Parang yung tanong mo, sir, parang medyo in general siya sa vaccination, no? Okay, so actually po, ito kasing SIA natin ay special campaign siya. So, hindi siya every year ginagawa, actually. So, ito ginawa natin siya ngayon dahil nangangalit na magkaroon tayo ng outbreak. So, isa po sa paraan para makumbensin natin yung mga tao na pabakunahan yung ating mga anak. Actually naman, alam naman na nila to kasi yung measles, rubella, and yung oral polio vaccine ay binibigay naman talaga sa mga anak natin. So, ngayon po, syempre, yung health teaching, actually kasabay po ito sa ginagawa na FDS po. Yung sa DSWD po, katulong po natin sila na isa po ito sa mga topics ng discussion. So, syempre, yung mga social workers po natin, pinapaliwanag kasi yung mga audience nila doon, yung mga nanay, yung mga caregivers din, yung mga nag-aalaga din po sa mga anak natin. Kasama po yan. So, hindi lang po immunization, actually, kasama po yung ibang mga programa din natin sa health. No? So, isa po yun. Siyempre, yung maayos na information dissemination, and then yung actually, hindi po kasi natin papatulan yung mga anti-vaxxers na nagsasabi na huwag mo pabakuna yung mga ganyan. Positive, lang po tayo, positive information. So, imbis na sagutin natin yung mga ganun na tanong, pwede, pag ganun po, ini-invite po namin na pumunta din sa pinakamalapit na RHO, magtanong, or para makausap ng doktor at mapaliwanag kung ano nga po talaga yung sagot dun sa kanyang katanungan kung may hindi naiintindihan. So, actually po, ito pong SIA na to, madami po tayong nakita, madami po tayong findings dito sa SIA na pwede po natin magamit para po ma-strengthen or mas mapalakas yung ating routine immunization. Kasi yung routine immunization po, ito po yung regular na bakuna na talagang binibigay po natin sa ating mga anak. Actually, kasama po ito sa indicator sa SGLG, isa sa good governance na kasama po yan sa indicator. So, yung mga findings po natin dito, gagamitin po natin yun para mas mapatibay, mapalakas yung ating kampanya na lahat ng bata ay mabakunahan natin. So, familiar naman po siguro kayo sa fully immunized child na yun po yung indicator na kasama din sa SGLG. Yun. Okay, so wala na pong tanong. Maraming salamat po sa ating mga media partners and of course sa ating mga resource persons. So, take home message na lang po tayo, starting with Dr. Alan. Siguro ang pwede kong sa inyo is tulungan niyo po kami na kumbaga humingi ng tulong sa mga local government units, sa ating mga barangay na ituloy pa rin po ang pag-donate ng dugo. Kasi pag hindi po may tumigil na pong community na hindi mag-donate ng dugo, tendency po magkakaroon na naman tayo ng shortage ng blood. So ang panawagan lang po namin is doon sa mga lalaki o babae na sabi nga ni Dr. G, malulusog ang katawan na pwedeng mag-donate, pwede po mag-donate sa mga barangay. May schedule naman po, pakitanong sa mga barangay kapitan kung kailan po yung schedule ng blood donation doon sa kanilang area. So mag-donate lang po ng dugo para po meron po tayong stock ng blood sa blood center. Thank you. Thank you po, Doc Alan. Next po is Dr. G. Ayan, again, sa aspeto po ng programa, again, it's National Voluntary Blood Services Program. So, gusto lang po natin ulitin na voluntaryo ito and the spirit of altruism and yung voluntarism nga po. Again, ang dugo po na dinonate, kasi libre naman po talaga yung nakukuha ng pasyente, yung dugo itself. Yung binabayaran po is yun na yung mismong blood banks, yung reagents, yung storage na ginamit. At bilang naging recipient po yung nung ako po ay doktor sa munisipyo pa, totoo naman po yun na kapag libre yung mga indigents namin at mga taong walang-wala talaga, nakakuha sila ng libreng dugo.
And also, yun nga po, sa darating po na June 14, which is the Blood Donors Day, again, hinihikayan po, pwede po ang walk-in. Of course, meron na po tayong partners. Nag-imbita po tayo sa mga NGAs, NGOs, and of course, yung partner NGO, which is yung Eagles nga po, nag-imbita na. And welcome naman po yung mga repeat donors na o dati nang nag-donate na kumbaga suki na sa PSL or sa programang ito, as well as yung mga bagong donors, yung talagang pudok sa buot nila na mag-donate, no? Ang iba kasi nag-wonder din sila kung paano sila makakatulong. Kung paano nga ba ang experience na magbibigay ka ng dugo, which is parte ng iyong buhay or ng iyong katawan. So, again po, sa June 14, samahan niyo po kami. Tulungan niyo din po kami ma-disseminate itong activity at ma-hit natin ang target na 300 na blood bags, no? Again po, actually, in the past years, ang tinatarget kasi natin para lang po safe at the minimum, no? 1% of the population. At talaga naman po, ito ay na-achieve, of course, sa leadership ni Doc Alan doon, sa BSN, of course, sa BMC din, as well as all the LGUs po na nagpa-participate, di ba, Doc? Yun nga po sa LGUs, gusto po natin na talagang consistent pa rin at laging nag-donate. Because kung wala pong blood donation sa baba, sa ating grassroots, paano po tayo magkakaroon ng maraming dugo na enough para masuklayan yung mga nangangailangan. Again po, habang may pasyente, meron pa rin pong pangangailangan sa dugo. And sana po makatulong po tayong lahat sa pag-ensure na meron tayong supply ng dugo na safe at sapat para sa lahat. Again, maraming salamat po at kita-kita po tayo sa June 14 sa Legazpi Convention Center. Yan, thank you so much, Dr. G. Last but not the least, Dr. Des. Yan, so unang-una po, gusto ko pong magpasalamat sa inyo, ang aming mga media partners kasi isa po kayo sa instrumento para sa pag-disseminate ng mga tamang informasyon. So, ayun po, thank you. Isa po kayo sa mga, yung tinatanong kanina ni Sir, na ano yung paraan para mapalakas natin yung ating kampanya. So, ayan. And also po, gusto ko din pong pasalamatan yung ating mga healthcare workers na sa kanilang walang sawang pagsuporta at syempre sila po talaga yung implementers natin. No? So, sila talaga yung nasa grassroots, sila talaga yung gumagalaw para po sa ating kampanya, para po sa ating program. So, syempre, maraming salamat po in behalf po ng aming Regional Director ng buong Bicol ng buong Bicol CHD po. Maraming salamat. At hindi pa po tapos ang ating SIA, ating MROPB SIA. So, tuloy pa rin po natin sana yung mga magulang na hindi pa po nababakunahan yung kanilang mga anak. May time pa po, habol po tayo para makapasok pa po tayo sa SIA. Kasi itong SIA ay ang target natin dito ay yung mga below 5 years old. So, ibig sabihin, hindi naman na kasi sila kasama dun sa regular na bakuna, nabibigyan ng regular na bakuna, yung mga 2 years old, 2 to 4 years old na, hindi na po sila kasama. So, grab natin yung opportunity ngayon, yung chance na mabigyan ng dagdag na proteksyon yung ating mga anak. So, ano bang inaantay natin? Magtungo po tayo sa ating mga rural health units or alamin po natin kung kailan at saan yung mga schedule ng bakunahan or kung saan iikot yung ating mga healthcare workers. So maraming salamat. Okay, thank you very much po, Dr. Des. So once again, this wraps up our press conference for today. Thank you to our media partners and to our resource persons, Dr. Alan Lucanias, DSL SNRL Head, Dr. Gisela Joyce Claveron, the National Voluntary Blood Services Program Regional Coordinator, and of course, the Dr. Desiree Briseño, our MIP Regional Coordinator. Sana po tulong-tulong tayo sa pag-support sa ating mga programs para sa serbisyong sa loob ko, ma'am. Thank you.